Ngayong Martes, ipinatupad na ni Mayor Isko at Vico Soto ang kanilang first executive order. Approve kaya sa lahat? Mga sawa naglalabasan sa baha. Isa ba itong environmental problem o security threat? On behalf of Atom Araulio, I'm Mark Salazar. Stand with us. Stand for truth. Sawa na ba kayong maglakad sa baha? Kung mag-ingat pa rin kayo at baka malingkis kayo ng mga sawa na lumalabas sa baha. Inalam ni Darwin Quirino ang pagsulpot ng mga tinatawag na ahas in the city. Tag-ulan na at baha na naman. Pero di lang mga basura ang lumulutang kundi mga ahas. Viral sa social media ang tila kasiyahan ng mga residenteng naglalaro umano sa baha kasama isang 5 talampakang sawa sa E. Rodriguez Avenue sa Quezon City. Nakuna din ng litrato ang entrance ng isang mall na nakitaan din umano ng ahas. Pero hindi ito first time na nangyayari dahil sunod-sunod na ang paglipanan ng mga ahas sa kalunsuran. Meron sa Marikina, meron sa Bulacan, meron sa Laguna, meron sa Ilocos Norte. Bakit kaya? Anyari kaya sa sawang ito? Pinagsawaan ba? Ibinalig ba sa kanayunan? O ginawang pulutan? Hindi ko alam yung kung kanina yung bakain mo lang minayatay. Ginawa minayatay nung lang nila yung mga bulit. Gawa talaga yung malaki yun eh. Nakita namin dito, dinaan nila dito. Dinala doon sa may maraming sa marami. Hinuli lang nila tapos nilagay sa sako. Di ba galing sila sa wild? Hindi ba may kinilaman yung deforestation? Yung mga dating kagubatan, napapalta ng mga condominiums, buildings, malls, nadi-displace yung mga hayop na dating naninirahan sa lugar. Meron daw viral na video at pictures ng mga residente doon. Naglalaro sila sa baha. Pinaglalaruan nila yung sawa na 5 talampakan daw ang haba. 5 feet. So, hindi ko alam yung story na yan, but if that is true, meron tayong batas that protects wildlife, no? Including snakes, no? Na pwede kang magmulta or makulong kapag nahulihan ka at sa pang-aabuso o sa pagpatay or sa pagtatago ng buhay ilang nang walang tamang papeles. If you see a snake passing by, they will not approach you to attack you. They will actually run away and choose another path. Napatunayan na natin yan several times, no? So wag tayong matatakot. Hayaan nyo lang silang dumaan kapag nakita nyo silang nakikita nyo na nagsaswimming sa baha, no? Hayaan nyo lang sila. Kung sakaling makakita kayo ng ahas, mas mabuti na lamang na umiwas. Gaya natin mga tao, ang mga hayop gaya ng ahas at sawa ay may personal space din. Because playing with snakes is like playing with fire. This is Darwin Quirino and I stand for truth. Kasabay ng araw ng Pasig, ipinag-utos ni Mayor Vico Soto yung pinangako niya nung campaign period na ipakakansela niya ang odd-even traffic scheme sa lungsod. Sang-ayon kaya mga motorista rito? Anthony Esguerra finds out. Kasama ko ngayon yung 2 traffic enforcer ng Pasig City at ngayon papara kami ng mga motorista para malaman kung aware na ba sila dun sa paglift ni Mayor Vico Soto nung odd-even scheme dito sa kanilang syudad. Nakakatulong po kapag din sa pag may kailangan bibilin o bibili ng gamot o may kailangan. What I'm in favor of is pag-aralan ano yung tamang solusyon. If odd-even is really the real solution, then ibalik natin. Magandang wala na. Sa kanyang unang araw ng panunungkulan, tinupad ni Mayor Vico Soto ang kanyang pangako na tanggalin ang odd-even traffic scheme sa Pasig City. December 2016 pa nang i-implement ang scheme na ito at layunin nitong limitahan ang mga dumadaang sasakyan sa Pasig City. Ang millennial na mayor, excited na pirmahan ng ilang executive orders at memo. Nag-post pa siya sa Instagram. Nandito ako sa temporary mayor's office natin. So ready na ang ating mga executive orders for me to sign. Ang problema lang, wala akong sign pen. Ano ba yan? Odd-even was not coordinated properly with other local government units and national government agencies. So actually, wala nga pong maayos na feasibility study ang odd-even.
So you should not implement a scheme, a traffic scheme, without even a proper feasibility study. So tama lang po talaga na i-suspend siya because it was unjust and it was actually illegal. Whatever the Metro Manila, the whole Metro Manila is doing, kung ano yung mga policies for the entire region, susunod po tayo. Ang pagtupad ni Mayor sa pangako niya, ikinutuwa ng ilang residente. Sa mga tulad ko, sa field work ako eh. So medyo may disadvantage sa akin yon sa area na hindi na ako makakapunta ron sa kailangan kong puntahan. Particularly kung cover ng ad-even scheme yung area. Papuntang Rizal, dito ka nagdaan sa dito nga sa may tulay. Babalik ka, iikot ka pa, layo. Maganda talaga. Ang gawin nila, ayusin nila yung daloy ng traffic. Malamang maganda yan. Hindi na mahirap mag-iikot. Sa dating scheme, apektado ang mga sumusunod na daan: East Bank Road at F. Legazpi Road, Greenwoods at Sandoval Avenue, San Lorenzo at Sandoval Avenue, Ilisco Road at Nascor, Ilisco Road at M. Concepcion at R. Hobson Street intersection, San Guillermo at Buting. Pero ang desisyon ni Mayor hamon para sa mga magpapatupad dito. Expected po, sigurado po dadami sa sakyan yan. Kasi nawala po yung ating ad-even. Kasi nung dating may ad-even pa, alam nyo naman, siguro mabilis lang kumuha ng sasakyan. Lalo na tinanggal yung ad-even. So bilang DPMO, sa ating administrasyon ngayon, so susuportan lang po kami kung ano yung kalalabasan nito. Malaking tulong ho para sa MMDA. At actually po, particularly, malaki ho ang matutulong nito sa mga major thoroughfares natin, such as C5. Kasabay ng pag-lift ng ad-even scheme ay ang creation ng isang task force that will study how to improve the traffic in the city based on data. Binigyan sila ng 45 days to make their case. Malaking hamon ng traffic hindi lang sa Pasig City, pati na rin sa buong Maynila. Pero kung pag-aaralan ng maigi ang polisiya at batas, baka masolusyonan. I'm Anthony Esguerra and I stand for truth. Ngayong araw, pinirmahan ni Manila Mayor Isko Moreno ang kanyang first executive order, yung tinatawag niyang Open Governance Policy. At bukod dyan ay balak daw niyang isalba yung mga iconic landmarks sa lungsod. Lariz Lee reports. Ang ilan sa first order ni Mayor Isko Moreno, isalba ang huling baga ng Maynila o yung Arroceros Park at maging ang Manila Zoo. Last lang ang itinawag dito dahil ang 2.1 hectares sa Forest Park kaya daw mag-absorb ng polusyon ng buong syudad ng Maynila. Pero ang dating 2.1 ngayon ay 1 hectare na lang matapos tayuan ito ng mga gusali. Ano po yung current status niya ngayon? It's a park, it's still a park, but there was an attempt to sell it. So sa akin, good thing na abutan natin. First time kong makapunta dito sa Arroceros Forest Park. Tara samahan niyo ako, silipin natin kung anong nasa loob nito. Sir, itong mga dahong ito, dito lang po talaga sa side nilalagay? Oo, dyan lang yan dapat iniipon sa mga puno-puno kasi nagiging fertilizer talaga yung mga dahon na bubulok. Itong area naman na to, isa sa mga tree planting sites dito sa Arroceros Forest Park. May iba't ibang tanim kagaya ng ati, santol, kay Nido at iba pa. Dati raw nakalabel yung mga puno dito ng pangalan nila pero simula nung nagkaroon ng bagyong milenyo na wala yung mga ito at hindi na siya napalitan pa. So kung bibisita ka dito, hindi mo na malalaman kung ano ba yung pangalan ng punong nakikita mo. First time namang pumasyal dito ang magkaibigang sina Vanessa at Elsie. Gusto ko rin pasyalan to dahil nagkaroon ng issue dito na aalisin na tong forest park na to. Nakakapanginayang. Napakaganda nito dahil nasa city. Nung nakita ko yung area as forest park or yung venue as forest park, parang isip ko wala ako sa Manila. Yung parang I fell in love with the trees. Dito, nakilala ko rin si Mang Tony na 13 years ng volunteer caretaker ng forest park. Dito na rin siya naninirahan. A forest park like this is irreplaceable because of the benefits it can give to the city, to a city like Manila. Matatanda ang ilang beses itinangkang ipasara ang parke para gawing gymnasium, pero tinutulan ito ng ilang non-government organization. Pero ipinangako ni Mayor Isko na walang mangyayaring bentahan sa kanyang administrasyon. Nakatutulong ang Arroceros Park. Huling baga na namin to eh. Tapos, para naman sa future ng mga bata.
na sila naman may matamasang malinis na hangin dala ng mga punong ito. It will be preserved at lalaki pa. We will create more space to make it as an additional park adjacent to Arroceros Park. Nasabi na rin niya noon na hindi na ibebenta ang Manila Zoo at ipinangako niyang pangangalagaan ang mga hayop. It is not the sole responsibility ng government natin na alagaan ang ating kapaligiran. I think it is also our duty to protect it, and we owe this not only to our planet, but also to the future generations. I am Larisse Lee, and I stand for truth. Kapag bumubuhos ang malakas na ulan, isa sa pwedeng maapektuhan ang mga taga-sitio Santo Niño sa probinsya ng Rizal. Ganito kasi ang paglagasa ng Ilog ng Wawa na maaaring umabot sa kanilang kabahayan. Isa sa mga residente ng sitio si Ray Francisco. Yearly binaba kami dito. No-choice naman kami kasi siyempre dito kami nakatira, dito yung kabuhayan namin. Kaya di naman namin lumipat sa iba. Dahil sa dalas ng pagbaha, napilitan na lang siyang lagyan ng riprap ang harapan ng kanyang bahay. Protection na lang po yan para sa bahay ko kasi kung walang riprap na gaganyan, sa susunod na naman na baha, baka kainin naman sila ng tubig, pati bahay ko madadamay. Ayon kay Ray, hindi na rin nila magamit ang kanilang basketball court dahil nilamon na rin ng tubig ang bahaging ito. Kung makikita natin, yung ilog dito, sobrang layo na niya. Pero sinong mag-aakalan tuwing binabagyo sila dito, inaabot ng hanggang dito yung tubig. Sobrang taas niya. Kumbaga yung mga bahay nila. Kaya yung mga residente dito, nag-evacuate sila minsan doon sa may simbahan pa. Maliban sa lupang kinatatayuan ng kanilang mga bahay, pati ang tulay na tanging daan palabas ng kanilang sitio ay hindi rin nakakaligtas. Year 2018, simula nang ayusin o i-renovate itong tulay na ito dahil ayon sa mga residente dito ay inaabot daw ng tubig mula dito sa may Wawa River, paakyat dito sa may tulay yung tubig. Kaya ang nangyayari, inaanod siya na nagiging dahilan ng pagkasira niya. Halos isang dekada na simula nang hagupitin tayo ng bagyong Ondoy. Pero bakas pa rin yung pinsalang na idulot nito dito sa may Barangay San Rafael sa Rodriguez, Rizal. Kaya naging alerto na ang kanilang komunidad. Bago naman po dumating yung mga ganitong kalamidad, nagkakaroon po kami ng public hearing po para sa mga community po. So, unang-una ay naabisuhan po namin yung mga nasa tabing ilog po. Dahil panahon na naman ng tag-ulan, importante ang paghahanda para sa kaligtasan ng bawat isa. Mula dito sa Rodriguez, Rizal, I am Bea Docyogan and I stand for truth. China has rejected a third-party investigation of the Reed Bank incident. You didn't say anything on your commentary article about the independent foreign policy of the president. Richard, are we still independent? Well, minsan kasi silence is the most eloquent expression of truth, no? Alam mo ako, hindi ako mahilig mag-grandstand by doing something special, no? In fact, the last time someone did this was, I think, Conrad de Quiros, who actually occupied exactly the same space on Philippine Daily Inquirer. And this was back in, I think, 2014, so 15 years ago. And you know, I said, hindi ko gagawin yan unless I really feel it was justified. Hinintay ko talaga kung magkakaroon ng tamang response galing sa ating administration. But I think every week it just got worse. Sinasabi ni President Duterte, the Constitution, yung ating saligang batas, is just senseless and thoughtless pagdating sa issue ng EEZ. At ang sinasabi ng Pangulo natin, ayan, mga Chinese pwede na pumasok sa EEZ natin. And it defeats the whole point of exclusive economic zone, no? And our Constitution is very clear about that. So I felt it's time to write something like that. It got the attention. I think nag-viral na siya from this morning. Maaga paggising ko pa lang kung sino-sino nag-message. In fact, I'm getting even interviews from different media on why I did this. So it's becoming a news in itself, right? And I feel it says something. Dahil alam mo naman, you know, over the past few months, I've met two world leaders. One was Prime Minister Mahathir Mohamad. I interviewed him here in Manila. And the other week, I met President Tsai Ing-wen ng Taiwan. For me, they are the epitome of anong independent leader. Ang independent leader po is willing to stand up for your country, for your sovereignty, even when you're against the greatest odds. Ang Taiwan po nga, they're threatened militarily by China in the real sense of the word. But as the Taiwanese president told me, we will never back down. We will fight back. In fact, ang ganda ng sinabi ng foreign minister ng Taiwan sa akin, si Joseph Fu, he said,
weakness is an invitation for aggression. You have to stand up. At si Prime Minister Mahathir naman, ang gusto ko sa kanya is, he criticizes the West, he criticizes President Trump kung feeling na mali siya. He criticizes also China. Nung nasa Beijing siya, sabi niya, we have to be careful with new colonialism, meaning Chinese economic colonialism. For me, that is the epitome of independence. President Duterte, maybe he was a good mayor or a good prosecutor. I know that what President is saying has no basis in reality. And it's very ironic for the president to say that China is a good friend of ours and yet say, palaaway pala tong bansa na to, susugurin lang tayo if we defend our easy. And I felt the best way to express and to describe his foreign policy, his independent foreign policy, is through blank paper. Negation. Blank. Yep. It took President Rodrigo Duterte 5 days to address the Recto-Bank incident matapos pumutok ang balitan noong June 12, which mark our Independence Day. Ito ang sinabi ng ating Pangulo. Banggaan lang ng barko yan. Do not make it worse because that's a fertile ground for do not allow a little maritime accident or intentional go to other. And we are not yet as ready. And we can never be ready in a nuclear war. Pero teka lang, who said we want to go to war against China to begin with? Balikan natin ang mga statement ng mga prominent government officials tungkol sa isyong ito. Unang-una, si former Department of Affairs Secretary Albert Rosario, who urged the government to take a multilateral approach and promote the arbitral tribunal ruling, which, by the way, we won back in 2016. Ayon naman kay outgoing Senator Sonny Trillanes, the Department of Foreign Affairs should take the incident to Maritime Safety Committee ng International Maritime Organization. Si Senator Rizon Tiveros naman naghahanap ng consistency. If magre-recall din tayo ng ating Ambassador and Consul General from our embassy in Canada over a garbage issue, dapat yun din ang gawin natin with China, especially because this is even a more serious issue. At sinabi naman ni Senator Grace po, dapat China mismo ang mag-impose ng parusa sa kanilang misbehaving citizens. And of course, Senator Richard Gordon suggested to have our Coast Guard protect our fishermen para hindi mangyari mga insidenteng ganyan. So the question is, who exactly is calling for war? Guys, this is a classic case of a strawman attack. Balik tayo sa Philo 101. Ang strawman ay isang logical fallacy kung saan ginagawang deliberately mas simple and even distorted ang isang argument and then attacking that simplified, distorted version. It's like shooting an arrow not against a moving person na medyo mahirap, but against a stationary scarecrow na mas madali. Let's not forget that the critics of the administration and prominent officials have suggested a wide spectrum of possible responses to what China is doing to us in the West Philippine Sea. But Duterte says we can't go to war. Whoop, that escalated quickly. And besides, China is unlikely to engage in war over maritime disputes. Let's look at examples in recent years. South Korea shot illegal Chinese fishermen in 2017, but war did not break out afterwards. Indonesia opened fire on a Chinese fishing boat in 2016, but war did not break out also. Yung Argentina nga, pinalubog niya yung Chinese fishing vessel in the same year, but never was there a war in response from China. Vietnam and Japan have also taken a strong stance against China's activities in the seas, but they are still able to maintain economic ties with China. So what do we have to lose by taking a stronger patriotic stance? In fact, we're going to lose a lot more if we don't do anything. They are taking our natural resources, harassing our fishermen, and encroaching upon our sovereign rights within our own territorial waters. When are we gonna stand up and say, enough is enough? Mga ka-SFT, isa pang bagay ngayong cuddle weather ang mag-only online surfing. Kaya mag-marathon na kayo na aming mga previous episodes. Just go to the links below. On behalf of Atom Araulio, I'm Mark Salazar, together with Richard Hedarian and Joy Spring. Stand with us. Stand for truth.